tuman kadamo kag dalagko nga value sang illegal drugs nga na-recover sang kapulisan sa duha ka mga separado nga operation, of course, headed by CDEO. Now, tuod ni Colonel Binyasar nga may na-recover kamuda nga communication o kon cellphone sa itong isa sa mga napatay, may mga ara ginakontak kag mga litrato pa kuno mo sa masyabu nga gina-estimate isa ka kilo iya ara sa cellphone action level sa napatay. Di ba? Di baloon ta na karon sa kay Colonel Henry Binyas. Kagiban pagid nga mga update diri sa aton sini nga pagpangalagad. Unahon ko lang niho parte sa biyahe sa barko. Ang marina kundi nagligad sila mani nagpapanaog sang desisyon after nga gin padalaan sang communication sang mga top officials diri sa Region 6. Hindi lang si Governor Lacson. Si Mayor Bing Donadia, medyo late ganito pero nagpadalaman sang sulat sa bahin sa Marina, sa bahin sang Department of Transportation, kay ang ginapamangkot, bala madayon na ang mga commercial flight sang eroplano, that is number 1. Amo man ang biyahe sang mga barko from Manila to Bacolod sa commercial na abing nga pagbiyahe. Tidiri sa aton sa Region 6, may mga fast craft man nga nagabiyahe. I-check ta sa pamunuan sang Marina. No, kung ano ang latest nga ginpagwa nila nga mando. Initially kaina si Mr. Frank Carbon nasugilanon tanamo siling niya wala kami biyahe subong, no? Bangod siling niya ginahulat panamon kung saan ogid maghatag sang green light, maghatag sang signal nga pwede na kami magabiyahe gikan sa Marina. Kaya ang Marina amo ning nagahatag authority sa ilan mo nga mag-operate. Amo man ang Department of Transportation or DOTR. Tigalang DOTR sumuperti maniyak sako do didto sila nakasentro iyaho sa bahin sang Manila nga mga cases na kagaba concern. Tinano ni man siling ni Mr. Frank Carbon siling nga why pa kami biyahe subong. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa ating pagpangalagad is the Marina 6 Regional Director. We have Engineer Jose Venancio Vero Jr. on the line. Sir, magandang umaga po. Live po tayo ngayon sa Action Radio Bacolod. Kasama po si Action Art Tayhupon. Yeah, good morning, good morning. Sir, i-check lang po namin kasi kanina na kausap ko na initially yung isang operator ng fast craft sa Bacolod, wala pa rin pong biyahe. You are not still allowing this fast craft nga maglayag po. Pakiulit, hindi kami ang ang nagsabing hindi sila pwedeng maglayag. Correct. Mm-hmm. Kasi may lumabas ngayon sa balita dyan sa Bacolod na both Governor and Mayor Leonarda, si Gov. Lacson at saka si Mayor Leonardia, hindi pa rin ina-allow yung travel, air and sea commercial sea travel in Bacolod. Opo. So, because that is the pronouncement of the local executive, so we have to respect that kasi nasa ano nila yan, power. So we will wait kung anong development, maybe kung kailan nila i-left yung ban. Okay. Kasi wala rin tayong magagawa. Kung pipilitin natin magbiyahe yung mga fast craft, pagdating dyan, hindi tatanggapin ng local government, mamroblema saan natin yan yung mga tao. Apo. So, lilinawin natin, ito po ay hindi po order ng Marina, kundi this is in accordance sa request ng dalawang leader po ng LGU, Bacolod City and Negros Occidental po. Yes. Yun. Although, sinabi naman din nila na yung mga returning residents na mga tinatawag nating LSI, Opo. at yung returning OFW, inaalaw naman. Ito lang yung regular commuters na outside doon sa mga exemption. Dahil
ang LSI may protocol. Kailangan may test sila, may certification, whatsoever, may acceptance. Mhm. So, madaling matrace yun. Ang ito kasi yung mga regular communicators, palang free for all, hindi mo alam saan galing, basta pasok sila. So, yun Apo. siguro ang kinatakutan na gusto nilang ma-prevent Apo. yung free movement ng tao na hindi matrace kung saan galing. Okay. O nga eh. Dapat kailangan may proper po na recording doon po sa mga names at identity ng mga magta-travel. So, if in case na meron pong mga LSI na nakakompleto ng mga dokumento, i-allow po natin sila makabiyahe, for example, from Iloilo to Bacolod via FASTA po. Hindi fast crop, yung Roro ang masasakyan. Roro na lang. Kasi ang fast crop, logi, pag mag-dedicate lang sila sa standard at sa OFW, kasi pang ilan-ilan lang yan. Oo. So, unless siguro, let's say, half of their capacity mabook in a given time, Mhm. papunta sa Bacolod, sa Public Iloilo, baka pwede nilang gawin yon. Opo. But if pag sinabi mo regular tapos 3, 4, 10 lang sumakay, malulugi naman sila. Aha. Yun ang problema. So, ito, Hindi katulad sa Roro, ng Roro, primarily is for cargos, rolling. cargos, yeah. Tapos, mayroon lang silang accommodation for passengers. So, ongoing naman ang operation nila, so di ka na-accommodate. Kahit pa isa yan, pwede nilang isakay. Opo. In other words, itong mga Roro ay pwede na ho makatanggap doon sa mga locally stranded individuals na may kompletong mga requirements na gustong umuwi sa probinsya. Yes, basta Okay. masunod lahat ang mga protocols doon. Mhm. Coordination, kasi kailangan din may coordination with LGU. Opo. Sa coordination between LGU and LGU na malaman din ng Bacolod at saka yung lugar sa province, city or municipality na mayroong parating para sunduin naman nila doon sa Pantalan. Opo. Sir, hanggang kailan po na ganitong mangyayari na hindi pa rin po makabiyahe? Wala pong dinitalye si Governor Lacson at si Mayor kung ang request nila ay hanggang kailan po na hindi po i-allow na makabiyahe o hindi po sila tatanggap dito ng mga commercial na biyahe ng fast craft. Doon sa executive order ni Governor, malinaw yun na yung EO niya is from June 1 to June 15. Mhm. So, let's see, anong mangyayari before June 15 kung may pagbabago sa assessment ng province na okay na, pwede nang tumanggap, naroon na kaming mga kuwan. And then doon sa kuwan, sa news ko lang na actually na monitor itong ban ng suspension muna ng operation is until June 15 ang nakalagay din. I see. In the same manner, ganon din po ang sa Bacolod City. Yeah, ganon din. Ah, Bacolod at saka yung province at saka yung city, Bacolod City, the same, until June 15. mhm. So, baka sinunod lang din nila yung assessment ng ITF na every 15 days magkaroon ng mga panibagong declaration. Opo. So, ibig sabihin po, kahit doon sa Cebu, na gustong pumunta dito o mga biyahe ng fast craft, wala rin po, no? At that includes, doon sa Roro na naman, kailangan yung magbabiyahe from Cebu, may proper coordination din sa ating authorities, LGU po. Yeah, kailangan ganon. Kasi yun ang malinaw sa guidelines ng National Task Force. Apa. Sige, on that confirmation po, I don't know if you are familiar, ano po yung mga requirements po, Director, kung sakaling may magbabiyahe, LSI, ito po ba ay sa Department of Health na o sino po ang mag-check dito, ang Philippine Coast Guard po? Ang nagbasa ko sa pag-alala ko, pag ikay na sa barangay, kailangan ipaalam mo sa barangay kapitan na ikaw ay taga ibang lugar. Halimbawa, nasa Iloilo ka, Opo. sa barangay ng Iloilo, paalam mo sa barangay ng Iloilo Okay. na ikaw ay taga Bacolod, gusto mong umuwi, na stranded ka dito ng ilang araw. So, i-process ka ng barangay, tapos bibigyan ka ng medical certificate that you are COVID-free, kung na wala kang symptoms, ganyan, na you are free.
kung mayroon ka namang suspected COVID, kailangan i-process ka muna sa health facilities, no? Opo, opo. Tapos, pag mayroon ka ng health clearance, Mhm. pupunta ka naman sa, I think sa PNP, kukuha ka naman ng travel authority. Okay. And then, itong LGU, limbawa, let's say for example, the Iloilo City will inform Bacolod City that there is a traveling one para mabigyan, ma-coordinate na may ganitong pasahero papunta sa ganyan. Mhm. Yun ang pagkaintindi ko, hindi ko masyado. Mhm. And then, isi-check yan ng Coast Guard bago ka makasampa kung kumplito nga. Kasi kung hindi ka kumplito, hindi ka talaga makasakay. Opo. Sige po. Anyway, i-check lang namin din yan sa mga LGUs ang mga kakailangan na mga dokumento. For the meantime, Director, maraming salamat po for the time na ibinigay sa Action Radio Bacolod po. Yeah. Thank you po. Thank you. Action Hotline. Regional Director sang Marina, no, diri sa Region 6. Sige lang Action Alvin, pakaroon lang nakaroon si Coast Guard Binhamina, no, kay para matagan taman sa tiempo, pero katuan tanay si Mr. Frank Carbon, no. Grabe na ni pila na ni kabulan man nga wise lang nakabiyahe, pero ti why choice ang mga operators ng fast craft, kundi untaton anay, kung hindi anay, magbiyahe, since nga may ara iya, nalakip mismo sa executive order sang governor sang Negros Occidental, no, until June 15. Ang isa gani ang ginapaabot ko, nanoy ang mahambal diri sang DOTR, no? Ang DOTR, nagligad pa man ni ginapadalaan sa communication, yet wala sang ginpagwa pagid. No, nga klaro ba lang nga instruction, okay. Now, kamo dira, amo na ning matabo ang commercial flight sa mga eroplano, ara na. O, ang mga fast craft, amo ning ang matabo naman. Tigaling kay bisan ng DILG Secretary, nagambal sila nga, hindi man ni pwede, nga dulaon mo ang discretion sa mga LGU kapin pagid kon sa isyo. Nga ginatingwaan nila, nga pangapinan, ang safety o nagapatigayon sang safety measures para sa mga pumuluyo nila because of the threat sang ginatawag nga COVID-19. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the WISAM operator. We have Sir Frank Carbon. Sir, good morning. How are you? Art Mayo. Bagulang na interview ko bagulang na interview ko sir ang taga Marina, ang director sa regional office, si Sir Vero, si Director Veros, siling niya may ara sang executive order abi si governor, amon ang rason nga hindi ka mo pag-ialaw nga makabiyahe kay health issue sa gyapon because of the COVID-19 pandemic. So, kumusta sir? Standby lang ni anay ko mo? Wala tanay biyahe kay limitado lang ang pasahero nga makabiyahe. Kami nga daan nga 3 ka paskap, 19 na ka trip mo. Isa Okay. kadlaw na mo nalin sa buko. Ha. Kon ang tawag nila taga Negros lang nga stranded dito ang makabalik sa Panay, kung amo man ang diri sa Kwan, sa Bacolod, ang mga makabalik yun to, mga estudyante man to, o nag-obra, para lang na anay sa Roro. Ting Roro, biyahe man din sila na regular, dala ang ila kargamento. So, dara lang anay sila sakay sa Roro, until such time na ang commercial operation, i-allow na sa aton nga gobyerno. Pero in effect ni dugang naman ni nga kwan ninyo, lulukduhon naman kag sakripisyo sir? Ang mga tao, tada kumusta? Galo, hindi yaman dahil, damo ko man, bulig-bulig doon tayo nga bugas, kung daan na nga, idea nga makaloboy-boy, anay. Stretch mo na yung budget nga, isa kabulan, mo na 2 kabulan. Yes, sir. Naman na, pwede pa man, another, hopefully, base ganin hindi madabutan
June 15 basi kung daway naman sa mga nagapakadto di daway naman locally transmission kag OFWs daw makapuli naman Okay. allow na ta siguro. Oo. Sige. So, Maximum ma-update. June 15. Oo. Oo. Ma-update lang kami sa imo, basi pa man lang tuod, kag basi may ara man balay pagwang DOTR, ina, depende pa, hulaton namon. Sir Frank, thank you gid sa time. Oo. Art, thank you. Keep well. Action Hotline. Ang siling sang taga mga operators sa Fastcraft, ang anon lang nila ni, no, medyo lokdohon lang anay ang sakripisyo ni sa mga empleyado nila nga direkta mapiktuhan, ti medyo buligan ng anay, no, sa mga Fastcraft operator. Kantuan ta siya Son Alvin, basi magligwa na dudugay, si Coast Guard Commander Jansin Binamin, no, kay gusto na to ni Baloon, nanong ginamang requirements ni, kundi ang Coast Guard, amo ni ang magabaton mo, sang mga locally stranded individuals, halimbawa from Iloilo, dito sa Dumangas, o dra man sa proper, may ara na sang ruro nga nagadungka bla sa Banago, tinano mga requirements diri nga himuon sang mga gusto magpauli. Iniya locally stranded individuals, pero ti karon kon ang nagabiyahe karon mabalik sa trabaho yato. Same protocol gyapon ang himuon, same gyapon nga requirements ang pangitaon sang taga Coast Guard. Action Hotline. Yamo na siya ang pilag ka mga balantayan ta. Plus, karon na pagbalik ko katuan ko mga executive order, kay damo nga pala mangkot no matabo sa barbershop, sa mga ilimnan, nga gusto man nila kung tanin ni mailimnan, may ara sang pwede na buksan sa publiko nga gusto maginom-inom. Karon kay paklaro tana sa taga Bacolod City Hall, no, kung ano gid ang matabo sini. Action Ako Hotline. man sa taga DTI, no, sa taga DTI, ang DTI ang gipagwa pa lang subong nga protocol kag dapat sundon sa mga dine-in nga mga restaurant, pero kulang pang iban, halimbawa barbershop, massage parlor, salon, nano ini, i-check ta karon mismo sa local DTI tadi, agud nga sila maka-explicar kag maintindihan ta ang mga gusto magpauli di nga ining LSI, ang nami sina-coordinate kamo kung nagapamati kamo bladrig kamo abis Bacolod, coordinate na kamo nga daan sa komitiba sa Bacolod paagi sa SK Federation President nga siya ni ang nagauyat sa komitiba sa LSI. Action Hotline. Kung dira ka sa Iloilo, kadto ka sa barangay, no? Dira ka sa Panay, kadto ka sa mga barangay officials da, paibalo kamo nga mga LSI, kamo kag gusto nyo nga magpauli dire sa Negros Occidental. Pero ang mga kaundan gid sina ang executive order ni Governor Lacson kag ni Mayor Bing sa aton lamang pagpanumbalik. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan.
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinamit Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Time alas 8:41. Action Hotline. Babalik kita diri sa action hotline sa gihapon June 1 nga presentation tuig 2020. Kadtuan ta si Action Alvin Graba, hingagawon ko lang ni upon niya subong ang taga Philippine Coast Guard. Kag standby kamo kay ang DTI kag si Vice Mayor Elcid i-check ta karon as part sang mga as part sang ginpagwa nga executive order ni Mayor no para ma-dissect tama isa-isa ta ni plastar sa inyo. Damo ginabi mga concern man ginapadala diri ho mga palamagkutanon kay although nga may ara sang executive order na nga na-post dira sa Facebook page sa Action Radio galing problema
Kay ang iban, hindi man nilagid maintindihan sang lubos. Action Hotline. Iplastar ko lang na karon na. Thank you gid sa mga nag-monitor na sa Facebook page ng Action Radio. Ari na sa atong linya si Action Alvin, pero by the way sa mga nagapamangkot update iya sa COVID-19, ang sa bilog nga kalibutan, ang pinaka-latest ini COVID-19 news update pinadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. May 6,259,248 na ka-cases, 373,697 ang total death, kag may 2,843,590 amo naman na ang ginapagwa karon nga latest number sa mga naka-recover sa COVID-19. Na ang Pilipinas sa gihapon ginbag-o nila mo ang style sang presentation bala. No, may mga probable nga 696, suspect is 677, confirmed is 315, may 163 ina sa record sa PNP, pero kung ang DOH ang basihan, ang ginapagwa nila instead nga nagligad to 4 sa hapon, ang subong nga mga report nga balantayan taya sa gabi na, no, more or less ginapagwa sang taga Department of Health. Karon na ang mga latest sina sa udto sa Action BBB program, no, ang COVID-19 news update ginadulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros kaya ta ini. Ari na sa aton nga linya sa Action Alvin Graba. Action Alvin. Siya nag-report kita live diri sa area sa opisina o sa headquarters ng Philippine Coast Guard Negros with Commander Johnson Benjamin, that is in relation action na art sa mga rekwisito sa pagbiyahe antes ikaw makagawa sa probinsya sa Negros Occidental, and at the same time antes makasulod diri man sa probinsya sa Negros Occidental plus sa Ciudad sa Bacolod, because action na art may mga requirements o kung may mga pagsulundan nga ginpagawa ang Ciudad sa Bacolod kasubong man ang probinsya sa Negros Occidental para sa mga magabiyahe pakadto diri sa Ciudad sa Bacolod. Like subong si Facebook si Commander Johnson Benjamin, sir, kamusta? Anong pinaka-latest nga mandate guidance sa bisang gobernador, number 1 gobernador, kasubong man ni Mayor Bing Leonardia in relation sa pagbiyahe pakadto diri sa Ciudad sa Bacolod? Yes, sir. Good morning, no? With regards to the sea travel, ang atong governor nag-execute sa executive order, ang of course ang atong mayor nag-execute man sa executive order with regards to sea travel sa mga returning residents or magtabok sa Iloilo or sa Cebu. So the gist of this executive order is that kinahanglan mo Japon ang ginatawag na sa mga localist and individuals, kinahanglan mo sang medical clearance and civil travel authority coming from the PNP. So meaning, ang aton ng mga commercial passengers hindi pa pwede makabiyahe. So mo balon sir binamin kung halimbawa ikaw biya gusto mo nga mag-attend ka, may lubong ang mata mo to tabok, bisan mag-comply ka pa, magkuha ka mga certificate, hindi ka gyapon ka travel sir sa Roro? With regards to that, no, pwede ka gyapon ka biyahe. Basta may ara ka sa travel authority from CV Shield and medical clearance. Okay. Medical clearance. Amo man ang regulasyon sa mga nagatrabaho nga mabalik ka to trabaho sa Iloilo o the same manner halin ka sa Iloilo pakadto ka diri sa Bacolod, same man gyapon nga health protocol or requirements. Yes, sir. Basically, halos parehas ang gina-require sa atin niya both cities, no, Iloilo and Bacolod City. So those from Iloilo that will work here, no, diri sa Bacolod City, may ara mga provisions is EO ni Mayor Bing na very specific. Okay. No? So pwede sila kabiyahe as long they have makalisensya lang sa diri. For example, may clearance ba na amo na ang ilang purpose. Okay. Meaning, kung maglagaw-lagaw ka lang sa Bacolod City,
amo na isa hindi ginapasugtan. Pero pag-abot sa Philippine Coast Guard na no, na i-record ninyo, kinanglan may listahan ka, ano man outright, pwede ka makasakay kung may requirements ka o kung dapat i-schedule gid Commander Binamin, sir? Ang sa executive order ni Gov, Mm. dapat nakaschedule ka. Hindi ka makakuha ticket kung hindi ka naka-coordinate diri sa Negros Occidental. Okay. No? Dapat may acceptance clearance ka. Mhm. Amo man Ang diri sa Bacolod. City, ang diri sa Bacolod City, no? Sa section 25 niya, pre-arrange, no? Ang mga arrivals. So meaning, you have also to coordinate sa Bacolod City with regards to your travel diri sa Bacolod City. Aha. Ati, sige. So anyway, amo na mga requirements no nga kinanglanon. Kay siling ko pa rin na ma-attend ka bala lubong, dasong pag-abot mo diya, i-quarantine ka, ti, insakto lang na, nga madugangan naman ka to si Diaz ang tiner mo, kung isa ka bulan ng tiner sang inuhimata nga napatay, ti, pareho lang na nga nagdugang ang inyong kagastuhanan, Commander Binamin, sir. Yes, sir. It really depends on the local health officer Okay. diri sa Bacolod City on how they will assess the situation. Mm-mm. Pero subong sir nag-umpisa na no, ining adlaw may mga biyahe na nga gin-accommodate ka mo nga nagakompleto na sa mga requirements. Yes, sir. Ever since nag-DCQ to DCQ kita, Okay. sang hatag sa National IATF na inter-island travel, pwede na. Tapos ang guidelines niya travel authority from Civil Shield, nag-accommodate na sa mga locally stranded individuals na makabiyahe na sa ato ni Robetes. Okay. Sir, kuhaan ko lang ning oportunidad na noong imo sini advisory to the public nga nagamonitor karon nga aga. Yes, sir. Thank you very much for the opportunity. No, I would suggest, strongly recommend sa mga locally stranded individuals natin na makabiyahe na coordinate with your local government unit sa barangay. Kaya ang DLG, sila na ang ma-process ang inyong travel authority. Kaya mapirmahan sa, for example, diri sa Bacolod, si City Police Director na ang pirma. And of course, sa mga taga-Iloilo man, niya gusto diri mag-resume na sa ilang trabaho sa mga businesses, try to coordinate sa local government unit sa Bacolod City para sa travel Manila diri, ma-accept sila Okay. diri sa Bacolod City. Aha. Ang mga motor bangka diras dulin no may gabiyahe sa North Negros may haraman, pwede na niman sila saan makakarga or hindi sa gyapon sila ginaalaw nga makabiyahe? Essential goods and cargos, ever since ECQ pa, pwede sila kabiyahe. But then ang commercial na passenger, no, ang biyahe dira hindi Japon na pasugtan based din sa EO ni Governor, 300 sa province ang Pulupandan. So you have also to coordinate. No? Dapat may acceptance clearance ka and all those things na mga requirements sa aton niya probinsya ginapatuman. Okay, so butang balon sir istrikto subong may mga menta personnel nga nagabantay sining mga ginadungkaan no kag dira napamtang ining mga motor bangkas nga nagabiyahe. Yes, sir, no? Ara na ang aton niya mga personnel, Coast Guard, especially sa mga ports na to, no? Outside Bacolod City, sa Pulupandan, sa Sagay, sa Cadiz, Galante, and San Carlos. And of course, ang aton niya force multiplier, ang aton niya mga bantay dagat, coastal communities, muna gabantay sa aton niya coastline. Okay. Para wala sang may makabuk, no, from other islands. Ato sir ang nakalusot nga dira na intercept sa Banagot, kumusta to sila? For investigation, kompleto to sila sa travel documents, may travel authority sila. Okay. That is why nakasakay sila dito sa Dumangas Port. Aha. Kabalo ka, sir, ang aton niya layers of security, bago ka makasakay na sa barko, kada mo na sa inspection si mo da, may PNP da, may Coast Guard, and of course may shipping company.
Galing lang kay do ang failure lang sa to nga why maka-coordinate di sa Bacolod nga kung anong matabo sa ila paano sila akomodahon pag abot gid sa puerto amo tuguro nga nagmato-mato naman lang sila pauli. Yes, sir, that is correct, no? So with this new guidelines, ang ginapatuman diri sa Bacolod City, dapat kung LSI ka nga rin ka sa Panay, Iloilo, pag abot mo diri, mapabalo ka, kay sugaton ka mismo sa local government unit, in case sa Bacolod City, sugaton ka. Kagidulo ka to sa inyo balay. Or kung depende sa assessment nila, kung quarantine ka. Okay. So in that case sa province, the same is true, no? Dapat may masugat man. Kung mapuli ka sa Silay, Talisay, i-hold ka na mo nanay sa port, tapos i-coordinate mo ng inyong local government unit na mayara sila mga residente nga mapuli. I see. Ang inyong counterpart sa Iloilo, guro ka padala man ni advance information no nga may ara da manog abot manog dungka das bong on board ni sa amo ni nga Roro kamo na lang na ma-coordinate kundi ni LGU. Yes, sir, that is correct. Now we are in close coordination sa diri sa Iloilo and of course diri sa Tabuelan Port sa Cebu. Sige. On that note, Coast Guard Commander Johnson Binamin, sir, salamat gid sa time unless may ara ka pa idugang no nga amin sa mga taga Bacolod kag Negrosanon. Yes, sir, thank you very much for the opportunity. Ang ako lang mahambal, no, let's follow the authorities KT para manitanan sa aton. They remember we are still in a quarantine period. Thank you very much. Salamat. Good morning. Action Alvin, salamat gid. Yes, Action Uy, nautod siya. Sige na lang si Action Alvin Graba. Okay na lang. Action Hotline. Action Alvin, salamat na lang dito nakapagbalikan da. Alas 8:54 na. At least siling sa Philippine Coast Guard, kag ginalantaw nila di executive order man ni Mayor, kag sang Governor, hindi ka gidya pwede kung ang imo tuyo maglagaw-lagaw lang bla kag way reason kag way ka nakakumpleto sang dokumento, hindi kaya pwede nga magkadto ka lang rektada sa mga ruro nga gusto mo lang magsakay, ma-insister ka magtabok, hindi ka pag-ialaw sa Philippine Coast Guard. Na? Amo nang pinaka-importante gid, no nga at least may ideya na kamo nga daan para nga hindi ka mo ma-delay, no kapin pa kon halin ka pa to sa putok-putokan sa bukid, kadto ka dire way kaya sang mga way kay mo ya sa mga documents kundi problema. Action Hotline. Alas 8:54 na. Online sa hotline. Joining us this morning is the Vice Mayor of Bacolod City, at the same time Chairman sang IATF sa Bacolod. We have Vice Mayor Elcid on the line. Sir, may ngaga. May ngaga, at may ngaga, gitsa, tuntag pala mati. Salamat gid sa time, no? At least ara na ang executive order kahapon na pagwa na sang mayor ta. Ang ginuna namon discuss kay na sa taga Philippine Coast Guard ang manera sa pag-travel sa taga Bacolod kag taga dito man sa Iloilo kung Panay kag paano ini sila batunon diri sa aton, no? Ang good thing lang si Vice kay at least ang commercial nga pagbiyahe sa mga barko kag sang eroplano daw way gid madayon. Yes, as I understand, ang PAL will resume their flights June 8. Ang kita ko di kagabi sa deadline. Ang Cebu Pax tomorrow, then in AirAsia sa 3. Okay. Oo. That I do not know kung may schedule na di sila. While ang kwan niya, ang aton sea travel diri sa Iloilo, Bacolod, and vice versa, wala pa man resumption of sea travel. No? In fact, si Mayor patawag meeting karon niya sa hapon, and ang focus ng discussion sa iyang EO 38 ang section 25, no? So mo ni siya ang kwanto ang aton nga nini interzonal and intrazonal movement. Okay. During siyang MGCQ, so more or less ang estudyante rin po sa PPA, Marina, Philippine Coast Guard,
DILG ang atong protocol to follow kung i-open na ang sea travel. Yes. In-discuss pa na karon sa hapon. Well, ang kay Mayor, diri ang although ang ating marina, may guidelines naman Okay. ng protocols to follow o guidelines to follow. But then possible may pwede pa kita kadugang for prevention man lang di ba? Yes, kay karon gani may meeting man si Mayor, di ba? Upo dito sa National, may teleconference naman, and according to the Mayor, do idalon niya man ang concerned party sa opening sang commercial flights kag pagbiyahe sa barko from Manila to Bacolod man nga mga ruta. Hopefully na may sabat naman ang DOTR, Vice. Yes, but ako personally, ito yung ako niyang understanding. Sige, ang mapuli, na din-standard mo lang mo. Sa mga lang ka business, naman ka di man, malagaw-lagaw. Do I don't think siguro. The same thing man siya Bacolod nun nga mga makadto sa Iloilo. Okay. Ang akon lang tao, dako ni siya nga epekto siya kwan sa ekonomiya naton. Kaya I don't think, as I have said, ang kakadto na sa Iloilo, ito may mga essential needs na sila. Kung may ari di mga ato sa Iloilo, advanced itong ilang medical facilities kumpara sa aton. So Okay. normally dito mga operation neto na to, iban may negosyo to, pero sila nga may for leisure, I don't think. Honestly, action in the next few weeks, damo announcement siguro ng mga hotels na manira diri sa aton. Amo nang isagid ka subo kuan man nga And I think thousands of Negrosanos Bacolod nun sa mawadan kupura. Kasi ang imo bala guest bala sa hotel, di mo gakwao sa tourist. Mga conventions. So kung wala maskara, di sino sino malagaw diya kag ang fiesta nga nanin hindi niya pwede gidi ang katulad sa maskara. wala pa piyesta. So mga conventions. O maski may allow pa ng convention, siguro si David ang duty ka grupo ko lakat. Di ba? Absent ka na lang. Or hindi ka mag-attend. Now, Vice, papabulig lang ko sa imo, no? Kay actually, isa-isa ko pabasa, gining kabugusan nga kaundan sa Executive Order number 38 sa alkalde. Now, mga ilimnan subong, mga bars, pwede ka to kabakal ilimnon, hindi ka pa pwede, nga dito gin mainom, Vice. Yes, correct. Kaya ang listing ni Mayor siyang kwan, siyang liquor ban, pikwa na yan, kaya din, amen. So, hindi ka gyapon ka inom sa public places. Pwede sa balay mo, mabakal ka. Yes, open ang restaurants, pero hindi ka naka-serve beer. I see. Now, partiya sa mga kwan, no? Kundi restaurant ma-open na, ang may sino ma-check siya ni police, sir, kung ang social distancing, ang pag-comply sa mga restaurant? Well, honestly, kung ano ang atong BCPO, ang atong barangay official, ang atong city health office, okay, hygiene ng atong ministeryante. Oo, di ba? So, ang city health natin, may isa sila ka-section, nga mula nila yung obray, nalibot lang situit na ang standard pala, comply na siya. Pero ang barbershop no, ay pagidya, sir, no? Kag salon, mga spa. Ang barbershops and salon, subject ini sa guidelines ng BTI. Okay. I think na may guidelines na. So, ang kay Mayor, dinhambal, I think may mga protocols sa palong BTI mo, damo mo. Gani? Even in Metro Manila, ganun is under sa GCQ, allowed na sila mag-open So, follow lang sila sa guidelines ng BTI na ipagwa. Ang importante nga sa siningid tiempo, nga bisan do ginhatagan kita ligwa, pwede na makagwa. Sa pagwa, sir, sa mga persona or bakulod nun, same gihapon, no, nga kinanglan ang senior citizen limited, yung kung tanan ni pwede kagwa subong? Kung kasi confused sila
18, may ara kita 18 to 21, nag-obra na. Oh, correct. May especially sa government, kaya ang retirement age mo, 65 mo. Mm. So, government employees, Mm. pwede kagwa ang below 21 and above 60. Okay. While ang aton nga public, kung wala ka essential needs, ang guidelines or ang existing protocol, sundon mo kit. Hindi gyapon sila kagwa. Mm. Hindi ka gagali kagawa. Kung why gid reason, mag 60 years old bababaw ka, kung why ka malang trabaho, hindi ka gigyapon pag ialaw. Yes, ara na siya sa kwan, sa section 4 bla, lifting of home quarantine, second paragraph. Oo. So, ang kwanto niya below 21 and above 60, nabutang na din ni Mayor yung shall continue to remain in the residences at all times. Oo. Except kung may indispensable ka nga circumstances, Pa-check up pa, be. makakagwa ka ho. O, halimbawa, pa-check up ka, may ara ka, the same gyapon sing una, nga no, may balaklon ka gini essential goods, o bulong mo da, nga way kasuguon, do, pwede na yung reason. Yes, correct. Ina siya para siya ka may even sa public utility, Mm. hindi kada iya ka sakay nga dala mo bata mo o dala mo si tatay mo nga senior citizen. Pero kung LSI ka nga na-standard ka to, Mm. makuha ka kit iya sang Certificate. travel ano ni? Travel sa pass? PNP. Sa PNP. Okay, okay. Ah, okay. So, kung ilisay ka pwede, pero alimbawa, gusto mo yan subong, mo mga bakasyon ko to sa ginikanan ko sa out of town kay dodugay na kami kita ay after sa quarantine, magbitbit ka bata mo, hindi ka pwede kasakay sa mga bus. Hindi. Kuha ka travel authorities, PNP. Justify mo na mo, dala mo bata mo, dala mo slulo mo. Oo. Pero sir, kung private vehicle kaya ya, Okay, yeah. pwede. Ah, Di kayang private car ya, vehicle, extension na sa nga itong balay mo. oh, extension na iya sa balay mo. Kinanglan ma-private car ka. O provided, hindi ka man manaog din sa salakyan. Ah. O, di ba? Kaya kung manaog ka sa salakyan mo, public place na mo. Mm. Kadto ka sa Changi, kadto ka sa mall, kadto ka sa merkado, public place na na. Okay. Aha. So, duway gid man sir sang changes kay perti kadamo sang pahina ni Beo gina-isa-isa ko pagidbasa ning tanan nga mga sections. Why gin man so far no sang do signifikante pagid nga ginbag-o diri sa ginpagwa nga executive order ni Mayor. Yes, correct. Ang mga salient points da, or di mo man lang na kung sa ato niya pag-open sang classes, ito ay lang siyang face-to-face nga kuan. Nga learning o kung teaching, okay na, allowed na. Ang curfew tara, Japon, 10 to 4. Mm. I see. Damo na siyang no? Kagatanan, pwede na ka-open, Mm. provided nga ang aton health standards sundon mo ning wearing of mask, Okay. social distancing, Mm. provide kada alcohol, Mm. o thermal scanning. So meaning bisan sa mga senior citizen kidamo din liga ka pamangkot kung ikaw gusto ka mag-jogging-jogging dira malagaw-lagaw libot sa NGC hindi gid pwede subong. Ara lang da sa imo kung sakwa balay mo da pwede. Pwede na lang no? Mm. Oh. Sige. Anyway, bye. Salamat gid sa time kay ipay nga gawon ko ng okay. DTI o pamangkuton ko mas sa mga guidelines. Salamat gid. Yes, sir. Action Hotline. Si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, now kung mag-travel ka, take note ha, kay ini mga confused naman nimo. Kundi ang pag-insindi kuya gani primero, tanan pwede kagwa, no? Tanan nga edad. Kung may dala ka nga private car or salakyan, pwede ka makatravel. Kay extension niya sa balay mo, pwede ka makalakat. Kaya ang nabutang sa Section 4 is lifting of home quarantine without prejudice to the strict imposition of the minimum health standards and protocols now subsisting in the various resolutions held to
or heretofore issued by the Bacolod City Government, all persons shall be allowed to go outside the residence for during the MCGCQ or MGCQ. I was expecting nga siling ko pwede galitan na nagwa. Pero provided, however, that the personal health and safety of vulnerable members of the community and for the welfare of the community in general, the Bacolod City Government urges that notwithstanding the foregoing relaxation of home quarantine rules during the period of MGCQ, persons below 21 years old and those who are 60 years old and above, those with immune or immunodeficiency, comorbidities, or other health risk, and pregnant women, including any person who resident with the aforementioned, shall continue to remain in the residence at all times. Reason na butang, bilin ka lang sa balay mo, gabusong ka, kuidawan na yung magalakagwa, kung ay malanggid reason, unless ka trabaho ka, may importante ka nga obrahon, amo na siyang nabutang, no? Except when indispensable under the circumstances for obtaining essential goods and services or for work is or in permitted industries and offices, movement for leisure purposes is also being discouraged. Clarex, ang nabutang din ni Mayor, hindi kaya pwede for leisure lagaw-lagaw ka sa mall, be? Hindi pwede kung nag-edad ka o masobra 60 years old na. Sabi ko, pangapi ng mga senior citizen sa kung hindi nag-hapian. Amo nang dapat tandaan. Now, action doors, ingagawon tabi ang DTI, kaya ang DTI, may mga guidelines mo. Abi kuya sa MGCQ, ni pwede na ni ka tanan lihilway na magguluwa, tanan pwede na magkalagaw, hindi kaligyapon pwede, kiti ari may ginsight ya. Si Mayor Bing, gina-encourage ka mo magpabilin sa inyo balay unless may importante ka mo nga obrahon. Leon lang ko kay Ma'am Rachel no Public Action Doors, kay basi kon makuha taman siya ang mga latest nga guidelines kung ano ini, no? Kay ti amuning statement iya sang aton IATF chairman, pero kung nantawon mo tuod ang section 4, ang ambal diri ni Mayor nga ang nabutang gid diri nga ti ang 21 years old below kag 60 years old, kung may ginabatsyag kag do risgo ka nga pwede ka matapikan sa COVID-19, ti ang iya nabutang diri shall continue to remain in the residences at all times. Paklaro ito nabi karon sa City Legal Office. Kung basi magkaladakpan sinibla, guwa-guwa kay mo iya, kay sling mo, hindi MGCQ na dasundakpon mo kuya. Lain mo niya, abing niya sa province, lain man ang interpretation mo. Depende na guro sa interpretation. Dapat sinitani sa Interagency Task Force sa Nasyonal, tanig inexplikaran lang isang gusto, isahon na lang Lacson Oliver, MGCQ, taamo ni tanan ang regulasyon na, pwede kagwa na, okay na. Tigaling may drisaton, may interpretation, mga lawyers, di. Ti, kuidao, kanay magawa-gawa sumong, ibasi kon maagyan kay imo, ka pulis, idakop ka. Iling mo, naka-mask ka man, galing kay hindi pwede, manabutang diri nga kinanglan, kung hindi ka malang importanteng pagwa mo, kung lesson, malang hindi, nalang halakagwa. Online sa hotline. Joining us this morning sa atong napagpangalagad sa Iloan ko lang ang taga-DTI. Joining us is the head of the DTI Negros. We have Ma'am Rochelle Nopavli on the line. Hello, ma'am. Good morning. Good morning. Si Action Art, there is Action Radio. Sige. Good morning, Action Art. Yes, ma'am. Ma'am, ini pala mga guidelines mo kung may napagawa sa national nga ginabantayan manamon gani ko nanugid, pero ang nabutang diri ang mga barbershop, ang mga salon, ang iban pagid ang nakita ko lang nga daw klaro ni ang mga restaurant ka pwede ka dine in, but tell us nano ang mga regulations ni ma'am? Actually, ang mga barbershops and salons gin-allow naman ina siya after nga may inspection ang Secretary of Health and our DTI Secretary sa Manila, Okay. and how they are going to operate
implementing the health protocols. Okay. So under the MC, the MGCQ, so they are already allowed. It allowed na sila to operate basta they follow the health protocols. Okay. Wherein may ara nga DTI DOLE guidelines on how to operate. So far, ay pa man na official ang amon instruction, but we will help monitor their compliance and advise them to comply with the health protocols. I see. So, ining mga barbershop, pwede na sila kabaton subong o makabukas umpisa karon nga adlaw. Kay siling ko basibla kun magambal ta makabukas son ang city government mag-conflict man bala sa instruction sa city government. Actually, ang city government and provincial governments, we review their EOs and they follow the national IATF guidelines. Okay. So, waay man sila nag-deviate sa guidelines. So, butang balon, pwede na sila bukas. No, galing ti pa rin barbershop. Actually, June 7 ang ilang sked to open. Ang Bacolod kag Negros June 7. Actually, national ni Blang June 7 nga they are to open the barbershops June 7. Ma'am, sa part ninyo ano yang himuon sang lokal nga DTI? So sa local nga DTI, we will be monitoring, we will be advising our staff to do the monitoring. So kaysa subong ang aton gina-monitor ang prices of basic and prime commodities, no, and including construction materials, whether they are within the suggested retail price. So added ina nga activity naton to monitor the operations ng mga businesses na they comply with the health protocols. Okay. Pero klaro yang ang sa mga ilimnon yan, hindi kaya pwede gyapon kainom ka sa mga bars, no? Yes, so take out, so limited man ang dine-in, basta naka comply with the health protocols man nga, hindi 100% ang ila operation. Okay. So, kasibod, abi mami, no kayo may mga guidelines, mapagwa executive order sa lokal, may guidelines ang national IATF, amo nagka-confuse ang tao kung kaisa, no? Pareho lang blood sa Bacolod subong. May executive order din sa mayor, nga gina-encourage, hindi anay magluwa ng mga 60 years old pa ibabaw. Ang mga 21 years old pa idalom. Ang mga 20 years old pa idalom. Oo. Kung di naglibog ang ulo kisa sa tao, blati, may ni, siling kuha ni Tani, pagpagwa sa national IETF, kung sundo na malang ni, kung hindi na malang tamagimo sa amo na lang nang i-implement tayon. Oo, actually, ginatanaw man sang local government ang situation, kay kung ang national lang, do ka sweeping, do ka general. Okay. So there are really mga areas nga daw hindi pagid pwede, no? Kahit the local government, gina-protectionan man nila ang ilang mga pumuluyo, especially nga kung gamay ang area lang for quarantine areas, muna ba lagi na-consider na nila. Okay. So, it's more of protection ang ginahimo sa local government. That we understand man siguro. Oo. Pero since nga part mga mo sang local IETF, gina-share nyo maniguro sa aton tag sa ka-LGU? Yes, oo. Sige, on that note, ma'am, salamat gid, ma'am Richelle, sa imo time ginatag sa Action Radio Bacolod. Thank you and good morning. Salamat and let's keep safe. Okay, good morning. Action Hotline! Kung may barbershop dira, June 7 kung sa guidelines sang national, ipaklaro to ni kay Atty. Bayatan karon tuod. Kay siling ko basi bla magubra lagaw subong. Pagbatiin lang niya MG, oy, salamat, may kapamalakpak na gani sa amon to mo niya MGCQ na. Dason ay pobre nga malam karon malagaw-lagaw to be. Sorry to use the term, pero kung may edad ka ti malam panawag sa nasing iban. Lagaw-lagaw ka to karon no exercise kada imo iya sa along the way or sa dalan. Dason kadto ka bihalimbawa sa inyo sining sa komunidad kay siling mo walking ka kag malabayan ka black police kag ibit-bit ka. Action Hotline! Dason multahan ka
O kundi nakakalamayan pa yan ng mga senior citizen kag ang mga hubines man. Kay silang ni Vice, pwede na kung 18 to 21, kung nag-aobra ka na iya, no, kung nag-aobra ka na, tinano ni man, nasa national IATF, kung lang tawon ta, abi ko yung hilway na nitanan, pwede na makalagaw mo. Action Hotline. Halo nga, para likaw sa ginatawag na ton nga problema. Amo lang na ang sundon ta palihog kay ako nag-remind gid sa inyo para ilikaw sa problema ipamatian ng mga updates ni kag pag isa-isa na ton sang mga guidelines sa ginpapanaog no sang national kag sang local. Action Hotline. Morning watching over here in Kamalandaan, Kawayan. Thank you very much. Good morning, Actionard. Thank you for providing us information. Watching from Estefania, mabuhay. April Banaag, good morning. Watching from Takuling, thank you, more power and God bless. No, kay Mary Grace Eugenio Fermin, good morning man. Asusina Arroyo, halin siya sa Indiana, USA. Thank you. Good morning, Action Radio. Always watching from Hong Kong. Halin kay Raquelina Lumawag. Rayjan Tan Villalon. Watching from Barangay Purisima, Manapla. Always lang kami ga-monitor sa inyo program. Stay safe and God bless. Flodeliza Pianzay Cario. Okay, saya ba Nayadra Ernesto Cario Jr. God bless. Halong lang always. Happy birthday, Luis Zayco, President, Team Readline. God bless you always from your Team Readline family. Alin kay paring Basti Girhin, Dennis Richard Tibor Roma, sa San Enrique, may agaman, kay kabudlay ni isang ngalan niya basahon, NHVK, ihati, paano mabasahon, ina? Yadsur, ginabaliskan nila, abi. Good morning, watching here from Dubai. Paring Turco Jongko sa Isabela, good morning. Good morning man kay Roxine Martinez Distar, 7th birthday today. Oy, happy birthday dira. Action Hotline. Elsa Hispaniola, good DM. Ang partisang Nagarlota City College, midterm sila June 3, 4, 5. Pwede na, sir. I-check ta na, abi. Rose Pungyan, morning lang sa taga Candoni. Marisa Ferrer, Ronilo Oniate, sa Isabela man siya, Flora Mi Bacoli Merasul, morning kay Taboy. Nobia Jonathan, araman si Conrado Amante. Greet niya lang ko na. Ang si Shenaline. Rina Hilia, Jory Biadog, silingaas lang ko kung magkadto ko Iloilo, i-quarantine ko gyapon for 14 days. Hindi ko kabalo sang regulation sa Iloilo. Dili ko sa Bacolod, i-check naman na kay halimbawa, mangayo ka to clearance, puli ka di matin ka lubong, pagabot mo di quarantine, kano pa pag-attend po, ambi? Kundi naruya kan lang. Action Hotline. Good morning to all listeners. Alex P. Giliergan, haling kay Lalaine, Lourdes Blazer, Jen Oisiser, Dilayla Manlangit, Sally Hinulan Peronilia, ara siya ga monitor man. Erwin Gonzales, Lito Dayap, Toto John Flora Mercurio, pare, morning upod kay Digong. Eagle Eye, Kagriani Pungyan, Ridimo. Good morning lang ko na, ara siya sa Qatar. Kag Judith Calvis Pamposa, good morning, thank you for listening. Chaysar Itabag Ikipado dira sa Gimaras, good morning. Thank you, gid. Hiner tay hupon, pariente nato niya. Salamat halong gid. Kag Sir Roger Lamason Baladay, Sir Carlos Caloy Ligaspi, sang UNOR, good morning. Sir Jose Mungcal Torilla, naligad to ang grupo sa mga maestro sa private to, gari reklamo to, kay kundi kung madelay pag ang klase, balo ka ang eskwelahan ka, salig man lang sa ginabayad man sa mga estudyante, amo ng realidad mo. Idugangan talang na kung may tiyempo pa karon na. Action Hotline. Alas 9:21. Action Hotline. 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Pag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Action! Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:34. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Action Hotline! Ayos, salamat gid sa mga nagapananawag. Actually, may nanawag di kaina kag nagapamangkot. Silang daw ka-confusing, daw ka-confuse kami. Amo na ganing rason nga naga-interview magko sang pila ka mga officials naton sa city kay bisan ako nagaka-confuse. Ano gid bala? Kay dapat ma-plastar ni sa insakto nga perspektibo nga inang maintindihan sang tawo. Hindi ka ma-confuse pablang utok sang tawo. Budlay na iya mo. Karon ta hatag kita ya kumpiyansa lakat-lakat kada imo kag idakop ka tuod ya kundi naglain pa. Pero pag karon sodto kay kuhaan ta na pila ka mga pag-explikar gidugang para maintindihan kag mapangop naton sa publiko. Kaling way naging time mo, sorry gid, way na kita tiyempo diri sa aton na pagpangalagad sa inyo pala tuntunan action hotline. Ang aton Monday edition, buylog ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo ini ang makabuligid, kompleto ini sa vitamins and minerals, vitamin A to zinc, nga sigurado makapabakod sa inyong immune system kag resistensya sa lawas. Now, ang nami pagid sini kay may ara sang dako gid nga mabulig sa aton para sa pagsulbar sa problema sa insomnia, na luwasin na tandaan tang ini siya may rejuvenating effect kung nagatumar ka sini nagahuben ka patulukon. Tandaan tagid palihog parisan mo sang tea, ako mismo gagamit sang tea o kanamit gid nami isang epekto niya bla naga-cleansing sa lawas mo. No, mga higko dira na pagwaon na sang
eti. Nga, maayo man ini sa may mga hapo kag sa kababainan nga nagaproblema sa ilang monthly period. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Action Hotline! Bangod ang Dr. Alfred's nga tagdumaran na nagapati ng inyo ikayong lawas labi pa sa pinakamalahalon nga perlas. Action Hotline! Production Oliver Pason sa technical side, back up ta karon nga aga si Action Dorel Cabato kag Action JM Baikin. Ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Life Extension Coffee. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,